Tika bigla na. Ito na. Katay kasi ito. Ito na. Tidak. Tidak. Mana din? Nana. Anong kat naman? Sino kumuha? Anong kat? Wait, wait. Dali kang maabot po.
Balita, hinaan niya si Pututin na lun na. Yeah.
Baba. Silipin. Shout out po ay. Ay. Ay.
Ay, pistol. Manila, naling pag-iling ko talagang ha? 70 sana. Nata. Laman na ito, ha? Bulay mo na ito mo. Ano ma? Nauri ko ay. Dapat din na kamo nagdisang tapayas. Ay, pwede pa man ton me. Pituson. Ah. 5. Mana ko ya isura. Dalawang Winston pa. Kuarenta, 19, 68. Sabi. +40. Ay, 68. Manggal akong maths. Yan. 58. 68. Pagkupadosi, sibuyas. Udah. Kapro ka diri. Wato. Turay, utsok. Kasi pang sigar niya, manong man ka na. Para kugo pa. Wala ibabalik man sa nasadi. Ano?
No. Itinapag. Wala pa yun. Gabi alam. So, buti pa lang kaya nagagalap mo. Ito ka bigay sa ito. Hindi ko inubos sa so. Kuha. Butang. Di pa. Ha? Ako kininig. Trabaho. Narigos na nga ni. Oh. Ano mo no dia? Ha? Ito. Kitty di. Ito. Abang nag-aagi sa uno. Naling ko ba ito? Kung nakatindog, di ba mo subutang? Kung mas nagbuo sa damitin, bili nga ako na kami.
Du.
Ano yun? Surat mo ba kan? Ito po yung madam. Ito madam. Gimana ini? Lang. Ay, ma. Dami. Gusto namin. Ay, nakastop na. Random kasi nga nagturo. Pinakadol na yan. Nasiliga. Puran sa GGC. Ito na ni kung nag-gitsak ko siya. Nagutang na sa pado. Dami ko na yan. Wala na yan. Sisikat ko doon naman sa namin. Putang ito. Hindi ko pa lang barato-baratadin ko. Nagigata ko na taas pa. Hanggang taas sa bol. Panlaba. Dinas. Sinungko. Ito ata sinungko.
Baratuin si Dalin. Huwag mo ito. Ano sa labag ang tutungkin? Nakablog mo. Lulu. Nakapalo yan sa Ano yan? Gusto ko magbakal plastic sa atin. Ada pagkupaw. Bakit magkakaw? Pinililis. Ano ba ito? Tulog na. Hindi mo nagsasabi. Wah, ay pinili. Iyan. Ano kaya pinili? Hindi lang. Pandai Arts. Pandai Arts. Ibu akan langsung. Problem. Pandai Arts. Pandai Arts. Ano? Yung kapatid. Binagaan. Tulog.
Yan. Hindi po kami black. Uy.
Dapat hanggang nabuto. Nabuto. Yun lang. Sa ipit lang. Sali. Gulay. Sabi mo ito. Alam, Siguro. siguro yun niya sa tao. Sabi mo yung mga kibisip. Hindi ko ikaw. Hindi ka bumog ka ito. Sila, pag natin mo dito sa tama. Tama dito na sa tama. Lolo, pasad. You. Ang puto-toy. Ang puto-toy. Indong yun daw. Ang puto-toy. Ang puto-toy. Ang puto-toy. Ang puto-toy. Dapat ba sa what? Kukuha mo na po. Kukuha na. Ay, di mo. Ang kanya. Hindi mo dito at pinapak na. Pinapak na. Kita ka na ito. Dahil dito. Kaya pag pili na sila kaya kami. Ay, sabi mo. Kaya ako may kailan ko. Wow. Sabi ka tayo, Lynn.
Kaya pinipinit. Hindi ka lang. Ako yung at meeting ko. Kaya pinapit ito. Sabi ni Tita Aileen. Supot. Ha? Supot ako daw ito. Ay, puto po. Tadi dadin, tadi dadada, tadadan tantan. Na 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 na. Na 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 na. Nabibigay aking buhay. Ang puluto ko, ng pulot ko, ang puluto ko, puluto ko. Ang pulot ko, ang pulot ng baby ko. Ang baby ko, napakapogi, pupupogi, pogi-pogi. Pupupogi, pogi. Makapagod ako. Lumba. Hindi. Hindi. Kung nang inasal, nakakaroon. O, di lahat. Gusto ba tumapis ng dihinat? Ayun, dapat kita. Ito po, tawagin mo si Papa. Sabi na kagabin kayo, Alia. Salsa! Yung walo. Maray silang sasalit tungang. Pwede! Yung wali. Pwede! Wali. Sino mo? Dahil lang nalipot at yan. Manok.
Kapan mo matugulay? Saan tigulay? Ha? Hindi na yung kakao. Ito mo ano? Gugulitin siya. Ano yung sabi mo? Yung mga kapuro sa loob. Bumalik. Bumalik ka. Ito bumalik dito. Matinig mo. Papait ka? Laking lalaki talaga. Doon. Bubi kong klaro. Ikaw. Yung gawat batag. Ikapupunan. Bas-bas tayo sabi di siya okay. Tingnan na ang... Oh, sige po. Yellow. Ay, nakalive. Hindi mo pa pamis. Hindi ka makakapuro. Wow. Wow. Ilan siya ka, Diyos? Kuya Wow, pwede mo ni auto ko, Kuya Wow. Doon pa kay Buboy. Tapos darawang puti. Sabi sigarilyo. Kuya. Ha? Amo. May tiyan. Grabe mo. Balik. Tapos darawa ka lang. 16. May ti. Tingnan ni Kuya Wow. Puti. Bukas may kakaringgawan daw. Buka. Tapos ako manian. Sabi siya ng tilo. Pisting tilo. Buboy kaya, dog. Dito tilo. Ha? Hindi pa. Ha? Tingnan mo ba siya? Si Sais. Sabi na bensin ko. Ano pala bukso ito kinakaon mo? O sino lang? Opo man. Payas ko. Sari bagal. Darat ko ni ko ni... Ito, so palbo. Single mo. Pinapay. Pinapay, tapos sa diaang. Naman ko darang gulayin kay Papa. Pwede. Papa mo. Siya na. Pwede.
4, 5. 5. Hindi ka alam. Natin natin. Ini so. Tidak. Nilbot niya. Kukunuwain. Basahin mo ito. Abang dito, iglaba ako. Basahin mo. Ako, bakit ka ito? Ay, sa... Sukar ko tra ka nagban. Para hindi makatulog sa support. Medyo okay ni Papa ulam. Medyo okay ni Papa lang. Kanta raw, kanta. Kanta na talo. Kanta. Si Antot na sana. Pero kapag ko pa na. Tama na. Dali na ba kita? Para dengan cini terus di kamu pembakan nagkurat-kurat lang nagsarap nagsapog-sapog lang nag-arasgat. Kapag si tayo nito. Harap mo sa ito. Pamira. Sebagai diri